everyone, good evening. This is Sam Brusas and this is my channel. Before anything else, I would like you to invite to please click like and subscribe my channel. Maraming salamat po. Pag-uusapan natin ngayong gabi, strategy ni Gasini Ganados, very effective. Gasini Ganados, kaya mag back-to-back win for the Miss Universe 2019. Aalamin natin yan. Okay, ayun nga po. Naganap na nga po ang Coronation Night noong June 9 sa Araneta Coliseum. At tinanghal nga pong Miss Philippines Universe ay si Miss Gasini Ganados from Cebu. Oh, congratulations po mga Cebuano. Talagang pinatunayan lang ninyo na magaganda at talagang magagaling ang mga Cebuano. Palakpakan po natin sila. Okay, ayun nga po. Bali nga po nung Coronation Night, talagang very effective ang ginawang strategy ni Miss Gasini Ganados. Talagang tinodo niya na noong gabi ng Coronation Night. Ayun naman talaga po kasi ang importante sa isang beauty queen. Ang kailangan talaga may plan B ka, may plan A ka, saka dapat talaga yung mga strategy mo, talaga yung mga galawan mo para lang yung basketball. O, diba, bongga. Nung gabi ng Coronation Night, napapansin natin na humakot talaga ng award si Vicky Ruston nung gabing yon. Pero kasi yung mga special award kasi, kinukuha yon sa bawat activities na ginagawa nila day by day for the Binibinim Pilipinas event. So yon, kaya ang napansin siguro ng mga sponsor talaga, ang napisil talaga ng mga sponsor, ay si Vicky. Pero kung papansinin ninyo, kung papanoorin po ninyo uli yung Binibining Pilipinas, yung galawan ni Vicky, sobra pong matamla yung galaw. Sobrang soft po yung mga galaw niya. Walang halong lande, walang halong emote. Natural lang. Siguro naging kampante din talaga siya doon sa mga galawan niyang yon. Pero doon naman siya nadali ni Gasini. Kasi si Gasini Ganados, hindi naman po talaga siya favorite of the crown ng para sa mga award. I mean, favorite of the crown, pero hindi po siya talaga nakakuha masyado ng mga special awards. Pero naging effective yung mga ginawa niya. Tulad nga po na sa swimsuit competition, yung hinaluan niya po ng konting lande, talagang very effective talaga. Talagang masasabi ko, wow, pang international tong babaeng to, di ba? Kaya si Gasini kasi pwede siyang pang Miss Grand, pwede siyang pang Miss Intercontinental, pwede siyang pang Miss International, pwede siyang pang Miss Globe. Masasabi natin na halos lahat ng corona ay pwedeng iputong kay Gasini Ganados kasi talagang ang smart, saka may appeal yung babaeng to, may appeal tong batang to, saka talagang yung the way siya mag-walk, ay, I love it. Tapos, sinabayan niya pa sa evening gown ng pagka-emotera niya, o diba, dinaan niya talaga sa emote, importante kasi yon, kasi nga diba, ang beauty pageant kasi is more entertainment, so dapat ikaw bilang candidate talaga, ma-entertain mo ang mga taong nanonood sa'yo, or yung mga judges, para to get the win, the crown, na ayun nagkulang si Vicky, kasi si Vicky masasabi natin maaaring sinuwerte for the special award, pero kasi siguro napansin din ng mga judges na medyo malamya, medyo matamlay ang mga galawan. Hindi nga katulad nito ni Miss Gasini na talagang tinodo talaga niya. Talagang mula sa swimsuit round hanggang sa evening gown ay panalo, 'di ba? Hindi din naman natin kasi masasabi ang nagpanalo kay Gasini ay yung Q&A niya. Kasi kung papansinin nga natin, medyo hindi nga po ganong kaganda yung sagot niya, pero ang Q&A hindi naman po kasi talaga 50% ng pageant is Q&A po, hindi. Sama-sama po yan yung evening gown, yung swimsuit round, saka Q&A. Saka syempre, pagbabasihan pa rin talaga yung ganda. So, yon. Kaya napakaswerte nung gabing yon, ay swerte talaga si Gasini. Talagang yung star talaga nag-align sa kanya. Kasi kung papansinin mo, madami din naman talagang magagandang girls nung gabing yon na hindi lang talaga medyo
naagipat ng swerte. Pero kay Gasini talaga, lahat ng stars sa universe nag-align sa kanya. Siguro talaga siya talaga ang nakatakdang para ipadala natin sa Miss Universe 2019, di ba? Pero ngayon, kung tatanungin mo naman ako, kaya ba ni Gasini manalo, Gasini Ganados manalo sa Miss Universe 2019? I don't think so. Kasi una sa lahat, ang Miss Universe, tandaan natin, it's a new brand sa MIGI, di ba? MIG, parang bago lang siya. Bagong brand lang siya doon. Kumbaga ilang taon pa lang, di ba? Pero kasi hindi natin masusure kung nagbibigay ba sila ng back-to-back win. Hindi natin masusure kung ano ba ang gusto ng MIG. So yon. Basta ang akin, gawin lang lahat. May training time pa kasi si Gasini. So may ilang buwan pa siya para bago lumaban sa Miss Universe, gamitin niya yon sa pagtitrain niya, lalo na yung public speaking, yung Q&A niya. Medyo kasi doon siya yung ano, yung boses niya, aminin natin talagang ang laki, talagang na yon. Parang paus na kinakabahan na hindi natin malaman, pero dapat talaga i-work out niya yon. I think kaya naman niya. Basta ang importante lang para sa akin, hindi ako nag-expect ng more kay Gasini Ganados for the win, the crown, to back-to-back win. Pero kung makakapasok siya sa top 5, ay, ang swerte-swerte. Diba? Kung makakapasok siya sa top 3, oh, ang swerte ng Philippines. Kung magra-runner-up siya, that's good, 'di ba? Basta 'wag tayo mag-expect masyado kay Gasini, hayaan natin siyang gumalaw kasi pag nag-expect tayo masyado, magkakaroon siya ng pressure, then after that, medyo mahihirapan siya for the get the crown, for the back-to-back win. 'Wag tayo masyado mag-expect doon. Basta ang importante lang, maipresenta niya ng tama ang Philippines, saka ma-break niya kung ano man yung tuloy-tuloy na nangyayari sa Philippines, 'di ba, na nakakapasok sa semifinals. Basta ang importante, mag-prepare siya, pang maghanda siya sa lahat ng mga aspeto for the contest, then let's see kung ano yung magiging result. Diba, sabi ng ganun, nagpe-fayback naman daw lahat ng ginagawa mo basta mag-ano ka lang. At naniniwala naman ako, nakasuporta naman sa kanya si Miss Catriona Gray. Mabibigyan siya ng mga tips kung ano yung mga dapat. At naniniwala ako doon na kakausapin siya ni Miss Catriona before the pageant comes. Diba? So, let's see kung ano yung gagawin niya. Pero kung tatanungin mo ako now, I don't think so ang sagot ko. But naniniwala ako na meron tayong strong candidate this year na ipapadala for the Miss Universe. Napaka-strong ng candidate natin for the Miss Universe. Naniniwala ako na lahat ay medyo kabado sa kanya or medyo talagang yung mga nanalo na talagang medyo, alam ko, naniniwala ako na sinasabi nila, oh, the Philippines is the best candidate for this year. So, naniniwala ako doon. Pero, sabi ko nga, let's see. Kasi yung mukha naman ni Gasini, pwedeng umaura ng Latina looks, pwedeng umaura ng tulad nga ni Tamarin, di ba? O, ng South Africa. Let's see kung ano yung gagawin niya strategy for the Miss Universe. Gagayahin niya ba yung strategy na ginawa niya for the Binibini Pilipinas? Or hihigitan pa ng lola mo? Basta ako, naniniwala ako na strong ang candidate natin this year for the Miss Universe. Pero wag tayo mag-expect masyado ng back-to-back win para hindi ma-pressured si Gasini. Yun lang yun. Ayun nga. So, napakaganda ng strategy na ginawa niya for the Binibining Pilipinas. And yun lang. Sana ganun din yung gawin niya sa Miss Universe. Paghandaan niya, mag-prepare siya na sa lahat ng aspeto, evening gown, swimsuit round, and Q&A. For sure, may fayback yan. Kung back-to-back win, good. Kung hindi naman, it's not okay. Basta,
I'm proud of Miss Gassini. Naniniwala ako sa kanya. At alam kong kaya niya ang Miss Universe 2019. Diba? Yun lang yun. So, yun lang. Basta, Gassini, alam ko na kaya mo ang laban mo. Alam kong paghahandaan mo to ng maigi. Alam kong pasasayahin mo kaming lahat sa coronation night ng Miss Universe. Naniniwala kami sa kakayahan mo. Naniniwala kami na kaya mong itawid itong Miss Universe 2019. Para sa mga tao naman na hindi naniniwala kay Gassini, huwag na lang tayo medyo nega. Basta, support our candidates for the Miss Universe. Ayun lang ang dapat natin gawin for now. Support our candidate for the Miss Universe, diba? At support for the other candidates like Miss Thailand, Miss Indonesia. So, yung mga kapitbahay natin sa Southeast Asia, dapat sinusuportahan din natin sila. Huwag tayong para hindi tayo nakakarma. Basta, ayun lang, maniwala tayo sa candidates natin. Kumbaga, nandyan na tayo kilala na tayo, nakatawid na tayo. So, wag na lang tayo masyadong mayabang. Ang importante, maging humble tayo para malay natin, mas marami pang universe crown ang dumating sa atin. Tulad ng Venezuela, di ba? So, yun lang yun. Hanggang dito na lang po. Hanggang sa muli natin pag-uusap. Hanggang sa susunod na mga pag-uusapan pa natin. Please, kung hindi ka pa po nakaka-subscribe, don't forget to subscribe my channel and please don't forget to like my channel. At doon naman po sa mga nagtataas ng kilay sa akin, ay wala po akong magagawa. Pero gusto ko pa rin po kayong pasalamatan. Basta hanggang dito na lang po, hanggang sa buli natin pag-uusap. Magandang gabi po sa inyo lahat and God bless you to everyone. Paalam!